Hi guys, welcome back to my channel. And today dito tayo sa Villasis Auditorium. Yan po, tinatawag po ng public auditorium. And kasama po natin si Godfrey. Kaya po shoutout po si Godfrey Lorenzana Jr. daw ang kanyang pangalan. And andito tayo sa harap ng Villasis Town proper or municipal with bagsakan. Bagsakan na po ng mga prutas po dyan, sariwang hangin. Ayan, at ipapasa na po natin si Godfrey at ipapasyal tayo dito sa loob. Let's go! Take two ba? Take two. Pakita ko yung dire-diretso lang. Nangalang ka no di karpet. Ay, ito mo yan. Ito. Baba po. Ganyan lang, huwag mo nang iyan yan. Huwag mo na siyang i-adjust. Uy. Bilis mo masyado. Tas mo. Tapos, ikot yung mamaya. Hindi mo tayo. Yan yung lipstick. Yo. Tama ba? Ito pa lang. Bakit? Binablog ko nga lang. And kung gusto nyo ng makakain, meron po dito sa gilid, meron po silang food. Kala ko buwan na si Paray. Yung balong naman luluwag lang pala. Buwatan kami, man. Rina Duro.
pa sisiliparan ng mga 30 pesos. Ay, pwede sa mga pambata. Mga kapaps natin na ano, 30 years, 30 pesos. 30 pesos ba? Oh, 30 pesos na. Ito. And may bra din po dito. Kaya man lang. Kaya shoutout po natin si Ate Joyce. Ayan po. Si Kagaw. $100 camera. siya. Bakit siya? 100 lang siya guys, oh. Hindi mo makita? Oh, 100 lang. Ayan po, pamay na lang. Iyanap mo nga. Eh guys, ay dito na tayo sa loob. And andito na po tayo sa harap. Then meron pa naman dito sa dulo. Pwede, pasok pa tayo doon. Hi. Ayun po, may mga mas mura pa dito. 3 for 100. Pero kan siya. Mga ano siya, punda. Punda na. Ang gaganda pa. 3 for 100. Kupay. Hi guys. 200 lang siya. 200. And ito 20 lang siya. Dito na mo da. Ano po sa lamesa po? Oh. Oh, balabal siya. Balabal ba? Balabal. Hindi. Oh, 15 lang siya guys, oh. And meron din dito 20, mga medyas. Ayan po. Shoutout po si nanay. Punta lang po daw kayo dito every Sunday. Oh, every Sunday. Let's go. Gagawin ko ito ng paraan. And then, magpalipad na ng drone. Hi kayo, hi. Mas diretso palengke, no? Oh, hello daw. Hello guys. So hanggang dito na lang ating vlog, at kung nagustuhan mo itong videos na to ay i-like nyo na po at mag-comment po kayo sa comment section, at huwag nyo na rin po kalimutan i-share po sa mga friends ninyo, at pakiclick na rin po yung subscribe button at notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng mga new videos ko ay manonotify ka. So hanggang dito na lang, bye-bye! Beep.